saka ning kalimot bang ko guys, unsa ni ako ang gikuan. Kalimot ko ba unsa ni ako gi online. Binisita rin ng health authority ang mga evacuee at sinuriyan kanilang health condition. At saka yung mga may sakit, may ibang naging sa kanila, sa mga lactating mothers, may din sila, separate group na sa evacuation center ko ba? Napabantayan din ang mga rescue personnel sa iba't ibang bayan sa probinsya. Naglibog ko, unsa ni akong gi-order? Vicky, as of 6 p.m. ay nasa 140 families lang, as in. ng 486 na individuals ang nasa mga evacuation center. Karamihan sa mga evacuee ay galing sa mga bayan ng Santa Ana, Gonzaga at maging ng Calayan Islands maghapon na makulimlim ang panahon dito sa probinsya ng Cagayan. Pero may mga parts sa probinsya na maranas ng pabugsog-bugsog pag-ulan. Yan muna ang latest mula dito sa probinsya ng Cagayan. Balik sa iyo, Vicky. Maraming salamat sa iyo, Jasmine. Unsa na guys? Hello, unsa ni? Magtuslo? Ala. Tinangay, pati Arinola. Ang rainbow reveal ni Miss Universe Philippines Michelle B. tungkol sa kanyang pagkatao. Tutukan natin yan sa pagpapatuloy ng 24 oras. Tama. Una-una na ko. Ay, nako, nahuna-unaan na ako. Hello guys. Una-una na ko guys. Pangituslok din sa lubos. Achado. This is it. Hanger. Pantalon. Anak man na yun. Pantalon hanger sa pantalon eh. Assemble naman na siya. Hindi maanag sa ang pag-assemble. Awa mi. Kalabot. Umulugan tayo yan at ganyan. Na ka. Kuan. Yes. Triple sachet. Gives you 3 washes at may active infusion pa. Kaya walang makakapigil sa bango na makakagigil. Saxo triple sachet for triple washes. Hirap na gawin naman siya. Sa anak mo na siya. Anak mo na siya. Anak ang pantalon ba? Anak-anak.